day everyone! This is MotherBee. Today, ang ituturo ko po ay ang favorite nating mga Filipino, ang trending na butternut donut. So, umpisahan na po natin. Ito'y simpleng-simple lang. Kailangan natin ng all-purpose flour, baking soda, baking powder, fine salt, cocoa powder, white sugar, liquid milk, vinegar, vanilla, fresh eggs, oil, hot water, instant coffee, dark chocolate. Sa malinis na bowl, salain ang lahat ng dry ingredients except yung instant coffee para matanggal ang buo-buo at kung ano-ano pang physical contaminants. Sa isang malinis na bowl ulit, ilagay ang gatas, vinegar, at hayaang mag-curdle for few minutes. Then, ilagay ang hot water, coffee, at dark chocolate. I-microwave for 30 to 40 seconds. Then, haluin hanggang sa matunaw ang lahat ng chocolate. Kung hindi pa po lahat tunaw, ibalik sa microwave hanggang sa malusaw lahat. Ilagay ang asukal, mantika, at itlog at muling haluin hanggang sa talagang smooth na ang liquid ingredients. Ilagay din po ang ating premix at haluin hanggang sa maging smooth ang ating mixture. Then, kumuha ng isang lalagyan at isalin ang ating donut mixture. Pagkatapos, kunin ang donut maker at i-grease ang bawat compartments nito or ang bawat mold. Then, magbuhos ng katamtamang dami ng donut mixture. Huwag po yung apaw na apaw kasi ito ay lalampas lang sa ating donut maker. After mag-green na po yung ilaw, ibig sabihin luto na po ang mga donuts at unti-unting tanggalin sa ating donut maker. Habang mainit pa, kumuha ng 3 tablespoon of melted butter, ihalo sa 2 tablespoon of honey at i-mix. Habang mainit pa ang mga donuts, i-dip po isa-isa at i-roll sila sa ginawa nating butternut streusel or butternut toppings. Makikita nyo po ang recipe ng ating butternut streusel or butternut topping sa isang recipe video ko dito sa MotherBee's YouTube channel. Click lang po ang link kung saan sa dulo ninyo makikita. Then, i-transfer sa isang malinis na serving plate at ready na pong ipakain sa ating pamilya. Thank you for watching! Don't forget to like, comment, subscribe to my channel, and follow me in Instagram, Facebook, and Twitter. Have a great day! Bye!